meron akong narinig na something, baka mamaya, alam mo na, prevention is better than cure. Habang wala pang masyadong problema, ayusin na. So, tignan natin. Sasakyan ko kaya nga gusto kong ginagamit yun sa anak ko kasi nga luma ito. So, punta muna ako dito. Well, dito na tayo dahil nga pagagawa ko yung sasakyan. So, ang ginawa ko, nakatayo lang ang stand yan. O, diba? Hirap kasi talaga pagka yung nag-isa ka, wala kang kasamang mag-video para sa'yo. So, kailangan mong yan. So, in any moment, ansa tayo. Yan ang senior life. Hirap talaga pagka-senior, no? Pero syempre, natin kung maganda yung ayos natin. Ayos ang konti. Parang hindi ata pantay ang nagawa ko. Oh, no. Bakit may kilay? Ganda ba? Bahay ko guys, ayun, dumaan na ang aking tahanan. Okay, patayin muna kita ha, kasi nagda-drive ako.
Ayan. Yun ang bibilin natin, yung dalawang yun. Kasi yun ang inaayos talaga natin ngayon. Andito na tayo. Bibili tayo ng spare part ng ating sasakyan. Ayan. Sarado siya. So, saan ako bibili? Sarado siya. Tingnan natin dun sa isa pa. Ay, nako. So, hanap tayo ng iba na auto supply. Tingnan natin dito sa isa. Try natin dito. Ay, naman. Hirap. Bakit parang gamit na to, no? Surplus to? Ito yung may sira. Itong bearing na to. Tingnan natin. Oo. Hindi na maganda yung ano niya. Ito yung naririnig ko. Thanks. Tara, let's go.
Yan, 400 ang binayaran natin para doon. Ito na yung sukle. Medyo 400 pesos para doon. Ayan. Ito na lang natira sa 500 ko. Kasi binayaran ko 400 pesos para doon sa gawa ng akin gulong. Actually, nakita naman ninyo kung ano yung mga pinagawa ko. So, okay na. May sukli pa ako sa daan. Para doon sa 400. Bomba may preno mo, Chene. Bayo na yan. Okay, bomba. Babombahin ko muna daw yung preno ko. Okay, tingnan natin dito ha.